Good morning mga road trip. Biyahe na naman tayo. Mamamasyal tayo sa bayan ng Balungaw, Pangasinan. Balungaw, Pangasinan. Tara, samahan nyo kami. So ayan mga road trip, andito na tayo sa Balungaw. So ayan, Municipality of Balungaw. So ayan, pasukin natin sa loob. So ayan, lapitan natin itong harap ng pinaka town hall nila. So ayan, ang ganda. Oh, di ba? Di ba? Parang Justice Hall, may eagle sa taas. Karamihan ng harap niyan ay eagle. Kadalasan sa mga maraming mga nagsisimbolo ng mga eagle. So ayan. So ayan. O di ba? Balungaw lang 'yan. Sa Balungaw lang meron 'yan. O di ba? Eagle. So para siyang US American ano to, symbol. So gold nga lang siya. So Commonwealth of the Philippines. Ano? Commonwealth 24th Commonwealth Philippines. So ayan, tingnan natin. Tama ba? So para siya lobo. Globo. So ayan, no. Di ba? So time check, ang oras natin ay alas 2. So sakto, alas 2 ng hapon. So ayan, pasukin natin yung bayan nila. So nakikita ko na dito yung monumento ni Rizal. So silipin natin, tara. Akyatin natin ang monumento ni Rizal. So ayan, oh. So ito ang monumento ni Rizal. So ang ganda. Gold na gold siya, oh. Ayan, oh. Yan si Rizal. So sabi ko nga dati sa mga nakaraang video, halos lahat ng bayan ay may monumento ni Rizal. So ayan, oh. Oh, di ba? Ganda. So gold na gold pa. So ito ang Balungaw Town Hall. So since Sabado ngayon, so walang tao gaano dito sa bayan ng Balungaw. Walang gaanong lumalabas. So ayan, oh. O, diba? Maganda rin yung town hall nila. So tara, tingnan natin sa loob. So ayan, oh. Wow. So ang ganda ng bayan nito. Teka lang. So ayan, ginagawa pa lang yung giant Christmas tree nila. So wow, ganda. Natapos siyang ganda niyan. Boss, kailan ang opening ng ano na yan, Christmas tree nyo? Kailan? December 10? Ay, sige boss. So ayan, ginagawa pa lang. Okay, ganda. So ayan mga ka-road trip, andito tayo sa plaza ng Balungaw, Pangasinan.
So ito, tingnan nyo, lalaki puno. May mangga. So yan. So yan, may hanggang. Tingnan natin, silipin natin yung pinaka-plaza nila dito. See, ganda. So, tara, lapitan natin tong gitna niya. Yan. Okay to. See? Dito na tayo sa ano to mga to? Parang sports complex nila. Open air. So, mayroon parang kung may mga happenings pwede dyan. Open. Basta walang, hindi lang tag-ulan. So, ayan o. See? So, ayan. Plaza ng Balongaw, Pangasinan. Ganda, ganda. See? Open field. So covered siya. Dito sa may gilid-gilid lang ang covered. Pag umuulan pwede sila. Balongaw. So ayan, nandito tayo sa Balongaw Hilltop Adventure. So ayan. So maraming instruction dito. Don't run, no diving, no pits. So ito. Diba? Balongaw Hilltop Adventure. So ayan oh, dito sa tapat dito may 3-story building oh. So ayan. So ang daming swimming pool dito. Isa, mga bata, 2, ang pinakamalaki 3. So ayan oh, ang ganda. So tara. So hilltop. So mga puno oh, ang ganda rito. Ito ang Balongaw Resort. Ayan.
Maraming, kahit pandemic, dumadami na rin yung mga nagsiswimming. Ayan, diba? So, puno. So, hot spring yan. Hindi gaanong malamig yung tubig. So, ayan. O, diba? So, ayan. O, diba? Ang ganda. Oh, hilltop. Hot spring yan. So, ayan, akyat tayo sa taas. So, may taas pa ito. So, ayan. Oh, diba? Oh. So, ayan. Hilltop talaga ito. Hilltop. So, ayan. So, may zipline ngayon. Ayan na yung zipline. So, ang haba niyan. Hanggang dun. So, tuloy-tuloy hanggang dun yung zipline na yan. Punta dun. Oh, di ba? So, ayan. Oh. So, since hindi siya nag-ooperate ngayon, so ganyan lang muna siya. Wait and see. So, ayan yung health, ang zipline nila. Oh, di ba? Ang puno dito. Puno ng malalaki. Acacia. Oh, di ba? Ganda. So, yan. Zipline nila. So, may 3 gulong pa dun, oh. Diba? So, yan. Meron pa dito. Ang daming ilang swimming pool. Meron sila. Ang dami. So, pababa. Ito ang pababa, oh. Pababa yan. Hanggang dun. Nandito tayo sa pinaka taas niya. Oh, di ba? So, ano yan? Puno ng daig bunga. Oh, may bangka pa pala dito. May bangka pa. Ito, oh. Ano to, pang lifeguard. So, bangkang walang katig. Ginagawa pa lang. So, ayan. Diba? Bangka sila. Naman dito sa hanging bridge nila. So, wow. Puro puno. Ayan, ganda nito. Talagang gubat siya, oh. Gubat. Oh, di ba? Gubat siya. Puno ng puno. Punong-puno ng puno. So, ito ang Balongaw. Oh, di ba? So, dumadaan tayo ngayon dito sa hanging bridge. Oh, di ba? Wow. Oh, di ba puro puno? Dara, lapit tayo. So, dito sa hanging bridge, patatanong mo na yung swimming pool, oh. So, ayan, ang dami naliligo. Oh, di ba? Hanggang doon. Hot spring yan. So, ayan. Oh. Ayan, oh, laking bato. Bitak na bato. So, sadyang gubat ginawa lang ng resort. Ayan. So, umuuga yung ano natin, hanging bridge. Umuuga siya.
Wow, ganda nito. So, ito ang Hilltop Balongaw Resort. So, may, itong isa na to may 1, 2, 3. Siguro sa taas function ano ba yan? Pag mimitingan nila, pwede yan. So, ayan. So, ayan. So, sa ilalim nito, tingnan mo, ay lumalabas na tubig, oh. Mamaya, bababa tayo dyan sa ilalim. May tubig na lumalabas, oh. So, ayan. So, diba? Tanaw natin lahat dito sa taas tayo, eh. Oh. Ano, para siyang rock formation pa yun na andun, oh. Wow. Okay. Ganda rito. Ito ang bayan ng Balongaw. So ayan, ito yung pinanggagalingan ng tubig dito. Uy. Sarap. Ayan, ganda. Ha? So ayan, hanggang dun. So hanggang dun sa dulo na yun. Puro gubat na yun na andun. So ito kasi sa ano nito, ito yung Mount Balongaw, yung bundok ng Balongaw. So kung sa malayo ka matatanong ito, yung bundok na yan, taas. So yan, puro baging, oh. Gubat talaga, oh. Di ba? See? So ayan, gubat. So diyan ang gagaling tubig. So pababa rito. Papunta doon. See? Yan. Diyan yung tubig. Oh, di ba? Ganda. Oh. So ayan. Oh. Ganda. So pusang umaagos. So ayan, ah. Dito doon. Oh. So ayan. Tubig siya. Oh, see? Ang ganda, ayos, ah. Oh. Ganda. So ayun mga crew trip. Sana nag-enjoy kayo sa biyahe natin ngayon dito sa Balongaw, Pangasinan. Balongaw, Mount Balongaw, dito sa Hilltop Cold and Spring Resort. So ayan, sa susunod sana nag-enjoy kayo sa video na to. Sa susunod hanap na naman tayo ng panibagong video. Mapupuntahan natin. Hanap tayo ng ibang spot para mag-enjoy na naman kayo. So sa inyo, maraming salamat. Paalam. I'm Bye. finally tired of all the standing by. Never said that I was perfect, but I'm willing to try. Let me show you what I'm made of. I am so much more than my mistakes. And I'm finally tired of all the standing by. Never said that I was perfect, but I'm willing to try. Let me show you